Kabaw. Ito ligaya. Ah! Ulit muna natin yung kan. Baka ba may huli na ang lahat. Yung baitan. Ayos ko din ano. Gulog na tayo kung kay Kanje. Kay Atere. Kaya kung kay Kwan. Aureng. Ilagyan namin sa mga sinito. Kanino kay Ate Aileen? Ganda ba siya? Kanino kay? Kay Aureng at ay kay Jessa at kay Irene. Ikaw ka maglagay ng Aileen na. Aileen na. Naka-play na yan? Ay, naka-live na yan? Hello po sa ating zero viewer. Yung taas na lang. Kami pala nanonood. Hello guys! Nandito po kami ngayon sa aming farm. Ayan, umuulan. Dapat ay mag-ano kami guys, manghuli ng kambing. Hanap sana kami ng kahayupan. Ay wala naman. Kaya lang ay biglang umulan. So bukas na lang sa ibang araw. Pero mayroon na tayong nakatay guys kahapon. Mayroon tayong paitan dito. Instant. May huliin man tayo ngayon. Ang tingin di ba natin yung kubra? Mayroon na oh, may yan. Paitan. Papainit na lang ang paitan. Tapos ito naman ay sarap. Adobo. Pangat. Hello po, Camilisa Diaz. Meron pa tayo Tapos may sabasante ligaya. Hello po. Kilawin. Maglaga po tayo ng saging. Ikaw walang ulam. Ulam ni ligaya saging. Ayaw niyang kambing. Manganta yun. Ante, nanonood si Merle. Hello mga DFR na magaganda. Hello Merle, pasensya ka na sa kwan. See you, Samo. I see you. Totoo ba yan sabihin man te? Totoo ba yan? Hindi, joke ko lang ha. Baka maniwala ka dito. Sinabi namin kay Ante Ligaya, tuwang-tuwa siya. Hindi, joke Sabi lang. niya magsadya daw siya dyan sa may tayta. Joke ko lang yung basa. Siya ng mga reject. Handa mo na. Ang amin nga pagpigadan dito. Makapunta Ante, sabi niya, yes, totoo yun. Sabi Kahit niya. size XL daw. Wala. Joke lang yung Merle. Maniwala ka sa kanila. Pajuk-juk ka. Okay na nga sa kanya. Pamaya, bawiin niya pa. Di alam Dala ka ng malalaking bag Sinabi mo. mo nga, hindi mo kami bigyan. Para may Hindi niya rin kami bigyan. kadami yung bag. Diyan mo lang ba yun? Santi pasing din daw. Magdala daw sila ng malaki. Anong gusto mo daw, ante? Yung panggabi? Parang gulit Pang-araw? Saan ba daw? Ano yung pangkuhan? Gusto niya daw yung panggabi, yung maakit niya pa sa kilsan eh. Anaw, yung anaw. Maniwala ka dyan Merle. Ay, ikaw ang nagsabi. Pang night anaw. Joke ko lang yun Merle ha. Wala ka dyan. Hello, Ngayon ito na naman Ayan, dito po kami ngayon sa farm. Kung may pira ako, di magbili ako. Sabi mo lang kahapon. Oh, doon man ako dati nagabili yung mga paninda niya dito. Oo nga. Ang ginabinta ni Lia. Ang dami namin. Yan. Anak, O, mga tirnungan daw, ante. O, daw po. maraming tignuhan O doon. sige, magbili kami. Mga pang... Mayroon dyan. Magkano saan ba? Mayroon bang pang ano dyan? Pang... Ka-blooming naman ni Gigi. Siyempre, ikaw naman. Ikaw ba naman Talaga naman. Sige po. Balik po kayo mamaya pag magkain. Good morning po, Sir Greg Grande Jr. Ayan. Magandang tanghali sa inyo mga magagandang DFL. Shout out po from Ma'am Marcel Innocencio. Ayan. Good morning din po, Ma'am Marcel. Kay Islao San Diego. Ay, hello po, Ka-Islaw. Kay Cynthia Mateo. Hello po. Kay Ma'am Hilda Tabod. Tabiago. Shout out din po kay Ses Floraya. Ayan, from Laguna. Hello po sa mga taga-Laguna. Naimbag nga aldaw tayo amin ka DFL watching dito ay Baguio City from Neng Loreca. Shout out po from Sablayan, Occidental Mindoro, Kadugoy Vlog. Kadugoy Vlog. Ayan, hello po kay Kadugoy Vlog. Comment din si KMA dyan. KMA. Kay James TV, ayan, kay Jimwell ba to? Si Jimwell Galamay? Oo. Jirwell. Jimwell. Jimwell. Jimwell.
Si Manang Marley. Kay Ma'am Marley Kitchen. Ayan, hello po mga mga Ano yan yung klasiko. hindi ka makita. Kay Ma'am Jenny Tabalanza. Ayan, watching from Delano. Saan yun? Delano, siguro sa Milan yun. Milano. Delano. From Delano lang kasi eh. I pray for all your safety during these rainy days. Ayan, from kay Ma'am Cynthia Mateo. Ayan, thank you po Ma'am Cynthia. Thank you po. Hindi na siguro to. Good morning Team DFL. Pa-shout out naman from Daman, Saudi Arabia. From, sabi ni Joren Tolentino. California pa lang natin yata. Si Joren. Saudi yan? Loren, te? Hindi yun. California pala yun. Masugid. Masungit? Masugid na magliligaw. Masugid. May camera girl. Pakinig, ano to? Pakinig ko ang biruan ninyo ka, Gigi. Meron bang Mr. Right kung na yun? Jay, i-share mo daw. Jay, chat ba nga nipingin kagabi? Sabi nga ni Pin. Maliit pa daw ang sayo ni Ango. Oo, mali ako mo. Sabi niya daw. Ang galing mo. Dahil lakad mo nga ako kay Baka Lily. yan Oh, dito. nanonood si Agnes. Oh, shout out daw, boy. Ayan. Pinakita yan. Follow nyo rin guys si Agnes Ordonez sa kanyang Facebook account. Agnes Ordonez. Ayan. Masasarap lagi. Mabubusog kayo dyan sa mga everyday niyang reels. Gutom ka. Ano menu nyo today? Ano lang po, Manang? Kung ano-ano mga menu. Kambing po. From Nueva Vizcaya. Yan. Favorite Si na Agnes. luto na po namin. Bali, pangat na lang to. Pangat. Pangat na lang po. Pangatlong. Painit. Shout out naman po sa mahal naming Daddy Joel na nagbe-birthday ngayon. Ano pangalan po? Ay, nasa Joel. Daddy Joel. Hello po. Happy birthday po. Happy birthday po. Happy daddy na rin. Daddy, happy birthday po. Daddy Jay. Alam din. Thank you po Ma'am Elsa. Yap. Libre naman ata yan eh. Hindi. Good morning pa. Shoutout po from Baras Rizal kay Bong Paredes. Yan si Sir Bong. Sir Bong, Kapit-bahay ko lang yan. Sa Morong lang po ako. punta na naman daw ulit kami dyan Sir Bong. Anong lulutuin ninyo guys? Manood naman ako ng live. Kaldeng! Kambing. Kaldeng ang Yan. ulam namin. Yun. Pero Hindi parang kakain ka ng yung- kambing? Kasi ang tigas nito. Kinamatisang, ano to? Kinamatisang. Papaitan lang? Oo, ang tigas. Pero masarap yung Ibig adobo. sabihin, iba reaction nila. Hello, beautiful Hindi ko nabigyan ladies. ng adobo. Yung Happy lunch po sa inyo from Seneca, Mondria. Sarap pa nga nagluto. Masarap. Ayaw mo na ng kuhan. Damo, Bago. kinakain. Yun ano, yung- Aso nga. yung mga Pag hotel kinakain. mo. Pag ano, pag Kaya natikman mo, hindi Jay. totoo yan. Kami sa ayaw na namin ng baboy. Ayan, happy birthday Oh, po hindi kay talaga ako Madam nagkakain, Kalaykay Vlog. Ayan, anong pangalan niyo ma'am? Madam Kalaykay Vlog. Happy birthday po. Birthday niya? Yes. Pa-shoutout naman po, birthday ko ngayon. Birthday ko po, mga sister. Sobrang tigas. Happy birthday birthday po. Happy birthday po. Pero yung matigas yun, hindi mo gumalaw yun. Kinamatisang baboy daw ang menu ni Madam Agnes ngayon. Kanyang reels. Sarap yun, Nes. Lagyan mo ng maraming kuhan. Lagyan mo ng maraming patatas. Kaya? Opo. Nag-agnes si Patam. Hello po mga kapatid, pa-shoutout po sa mga anak ko na si Desi and Casey. Kenzie, kaya ano ba sa dyan? Kenzie. From Sir Benjamin Arco Arceo. Kaya ako. Parang malabo kasi. Wait lang. Ganun talaga. Eh, sa ano ng ano? Ulam. Sabi ni ulit ni Ma'am Cynthia, Hindi nila kinakain. Everybody look to the right. Everybody talk. gayan mo nga si Ma'am. Hindi nagbayad. Yung Sabi ni Ma'am Cynthia, all are beautiful ladies. The Philippine people are so beautiful, friendly, and very talented. Much respect and love for you guys. Ayan. Thank you po. Paano talented? Magaling daw po magtamlay. Talented mo ganda.
Sino nagluluto? Si RC po ba? Si RC. Arsing na ako. Arsing po yan. Arsing walang tulog. Arsing isang buwan na walang tulog. Kompleto. Kamusta si Princess Yana? Ayun, medyo ano na po siya. Big girl na. Lumaki May na po nanliligaw ang na po. Medyo mangit na. Naunahan na. Si Chacha ka ba? Napaamin namin. May crush? Yung ano ni Ambay. Yung sambay. Ay, oo. Ito na kasi ata yun. Yung crush niya. Sabi ko, tinanong ko, pero ikaw Charles, wala ba, hindi man lang nagkabog yung dibdib mo. Biglang niya sinaguto yung Nagngiti lang muna. Tapos pilit na namin. Okay lang naman aminin mo eh. Kami si Niel. Binata na. Shout out po from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, kay Sir Joseph Guzman. Good morning, good afternoon sa inyong lahat watching from Milan, Italy. Sabi ni Ma'am Connie Angeles. Hello po, Connie. Pa-shout out naman po sa asawa ko sa lokal ng ano ba ako nito? Kaya mo yan. Ante. Lokal lang. Sabihin mo na bang yung pala? California. Natingin ako. Ayun kung anong pronounce. From watching your videos every day. Oh, may puso ka. Ano daw kuya Watching pronounce from doon? Oxnard. Iba yun. Ibang sa Oxnard. Oxford. Hindi, yung isa. Oxnard. Yung isa. Watching from Antioch? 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 Antioch. Antioch. California, from local Antioch. Antioch. Pasensya na po. Antioch. Sabi niya, Antioch. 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 Antiok na me. Antioch na yun. Oh. Antioch na yun. Antiok na me. Antiok na yo. Antiok. Tulog na me. Tulog. Ano Korean? Antioch na? Antioch. San Peligaya. Antioch Antioch na siya. Hindi antiok pa. Hello po sa 74,000 viewers. Magandang tanghali po. Kakain na kami maya guys. Meron Hindi kami bula. pinapaita. Adobo. Hindi bula. Hindi. Naalala ko si Kwan eh. Hindi bula. Hindi bula. Santiang. Tama daw yung Antioch. Balik-balik. Yung binibinta nilang saban. Ay, may nagbinta raw kay Auntie Ligayang saban. Tapos si Ampin nandun. Sabi raw niya, hindi bula. Di wala yan. Sabi niya. Sabi raw. Agbay sa madigag bula. Ano yung nagtitinda? Wala pa ino nagalis na eh. Dapat sinabi niya dun eh. Hello everyone from Celia. Talo pa Baklan. lang. Hello mga kapatid from Mark Jose. Kaya pala pinanis niya. Kasi mag-Cynthia ulit oh. I first started watching the Yung Harawas. nagatila po na yung kumpleto. Then, following everyone Nahuli po else, I namin. don't understand the language, but I Yan love din yung lalaki watching kanina eh. all that I can understand what you all are Okay, doing. ginawa niya. Thank you Ah, po, okay, Ma'am understand. Cynthia. Ang galing. Let's say English. Boy, reply mo English. Nahingi yung paa niya yun. Yung luway. Dictionary. Hanggang thank you na lang. Kaya nga Basketball eh. pala eh. Yes. Thank you so much po sa for everything, for your support and whatever. Ano siya talaga, upo rin yan. Ang itsura niya. Katawang siya. English. Oh, Greta, when are you getting married? Tomorrow morning for a wake up. Hello po kay Ma'am Ruth and kay Sir Renato Aguinaldo. Kay Kaligaya at Kapasing. Ludi po kayo ng destinado namin. Oh, ludi daw kayo. Thank Ano pong pangalan ng destinado niyo po? Kamar Jose. Diba? Sana all. Shout out kay Kwan. Meron ulit si Antioch. Ang Dragon from Negros Occidental. Yan. Hello po, Ma'am Marlene Romano Trasona. Kailan ang wedding mo? Magbasa ka rin ng kon. Magpa-shout out.
Hello mga ka-DFL, kamusta po kayo ka-Greta? Antyo. Puro kasal-kasal man to. Hello po, Ma'am Marjorie po. Oo na daw guys, si Gigi. Double wedding daw sila. Sino yung unang ano? Patay ka na. Oh, nandiyan nga ba sa comment ni Gaya? Oo. Ay, anong basa? Ay, ninong daw Sabi siya. niya, Ninong, just let me know kung Just let me know. isang lechon. Ano ka, dalawang lechon ka na po. Kaipon ka na, Jay. Basta po, Baka ginapatagal-tagal mo lang talaga para magdami yung lechon mo. basta po kayo Yung lahat ng buong deklaro ingat di mo po pakain ng pati sa lechon. asawa ko na si Brother Robert Migo of Anchoc, California. Thank you po mga sister. Ingat din po kayo dyan, Madam Kalaykay. Estel Anchoc. Antyo. Hello po kay Angelic Sweetness. Tapos susunod tayo pa. Kunyari lang yun. Can you please give a shout out to my girl, Alexis from Colorado? She is watching now. Hello po, Alexis from Colorado. From Colorado. Hello po. Saan yung Colorado? Colorado, California siguro. Tingnan natin kung tama. Hello po, Ma'am Alexis. Thank you for watching. Sana ang Colorado na yun. May tiga San Jose na ministro Baka si Ka-Arnel. na dyan. Na ministro dyan. Baka si Ka-Arnel. Roger Gorilla. Manzanilla. Ay, taga Magbay. Taga Magbay. Hello po, Roger yung... Ilang beses na ka-text yung may absent siya pag Na ano, medyo matagal din mag-text ko. Pero mag ano ngayon, Guys, ang aming ulam, guys. pero kasarap nga niya nga magbigkas eh. Oo, makain siya. May accent para tayo sa abroad. Wow, sarap. Karo. Yan, marami silang ulam. Ikaw, wala. Kanay adobo, pinapaitan. Tikman mo ko lang, ante. I-challenge kita. Sige, ano daw ang pan mo? shout out po sa Ang libaw, Francia family at Corpus family from Bonbon Corpus. Yan, hello po sa inyo, Francia family and Corpus family. Wait lang, nandito pa tayo sa taas. Pag-isipan mo na. Ganda na labsan. Tignan mo kasi, kamusta na po si Baby Liana? Ayun, tulog po siya, tulog. Kain, ay, dede, tulog. Maol. Dede tulog, dede tulog. Hindi naman po siya nagpupuyat ng ano, hindi naman siya yung gising ng gising. Pero umiiyak rin talaga siya pag madaling araw. Shout out sa anak ko kay AJ po. Graduate na po siya sa BEM this September. Ayan, Congratulations ka, AJ. Sana madestino po kayo sa amin. Shout out po kay Yolod. Ano? Yolodyo? Yolodyo. Ito? Yolodyo. Hello po. Ilonggo. Ilodyo. Ilodyo. I'm happy for you, Gigi. Sabi ni Ma'am Marley's Kitchen. Shout out from Bagong Sikat, sabi ni Ma'am Rose Dalisay. Ito. Kay Sedski. Kylie Padilla, nakadilaw pa shout out. Kylie. From Saudi. Kylie naligaw. Kylie Padilla. Kylie Padilla, uy, shout out mo daw. Sabi mo nakadilaw. Ayun yung sabi ni Sedski. Hello po, Sedski. Thank you so much. Hindi na gininawa, magpanagilan Si ni Ka Katrina. Islong San Diego, di ba nasa ibang bansa? Ito sa Islong. Ano sabi? Ayun nga yung sabi si Ka. May tiga San Jose na ministro na dyan, Roger. Opo, madalas po na anong tanda? Medicina? Sa Islong. Kapit bahay na Si Ka. Taga magbayang kasi yung medicina. Diba ano, yun no, si Wadyan yung may kutse. Kutsi. Hindi kasi ano? What kind of music do you listen to? Wala man kami na listen.
Anything, ano, Tiktilaw sa manok. Nad Kanayon mga idol, pa-shout out po from Bangar, La Union. Po, Sir David Macanas from Bangar, La Union. Ito ay paano Hello to? din po kay Sir Ibabukain Victor natin sa Bero kanin. from Albay. Hi DFL, enjoy your day. Pa-shout out to Chief from Seattle, Washington, USA. Peter's Day. Hello po, Ma'am Edna Antonio from USA. At taga Malabon City pala si Sir Yolodio Cagreta. Amerikano daw yun, yung ano. O yung Cagreta, kailan ang kasal? Umay kami ng palanit. Makilanit. palane. Makipalanit. Si Gigi daw po muna. Ah, luto na. Tayo manag. Init ko lang. Masarap arami tayo mga tayo manag. Sakay tayo datan. Silent viewer niyo po as dito sa gusto ng mga kapatid yan. Thank you so much po, Kazaldi Director. Shoutout po sa Tulato family from Alberta, Canada. Ako lato-lato na. Tulato pala. Good noon po, Team DFL. Hello po, Joanna. Puro pangat na yun. Hello po, Kailin Hes Ang ilang from pangat ko na to. Hawaii. Ano, abos na yan. I watch your show Kanya every na lang day. sibo Yan, sibo. thank you so much po. Kung yung mga ano, nagpartiliwir at Ba't hindi pa nagsibo yung Sarap bunganga naman mo? sa tenga Ubus yung na. sog ng mga manok. Probinsya talaga. Pan po yung kubra. Hindi po manok. may kubra pa ko pagka dito. Ang lap. Ang laki daw na. Ganyan daw po kalaki. Ano ba? Malaki pa dito, no? Ganito na nga, oh! Tapos ganito ka yung ginapagkuna namin ng panariyan. Yun doon po sa may gubat. Nakita nila kahapon. Nasa butas daw po. Nasa ilalim ng puno ng akasya. Kita mo nagaganyan ako pag lusong mo, naganato mo. Nagaganon yung ano, sa ilalim. Nag-aalon po. I hope one day I Kumbahan ka can na. visit the Dragon family. Welcome po kayo dito sa amin. Kaya ano, Ma'am Lynn, na-shoutout mo na. Watching from Hawaii, Lynn, yes. Dito na ako. Blessings to you in Hawaii. Hope all is well with the pars. Yan, nung nga pala, no, sa Hawaii, di ba yun? Oo, sa ano ba yun? Maui? Maui? Ano yun? Anong kondon? Saan po yun sa Hawaii kaya? Ayun, baka sa Honolulu. Hindi, Hawaii. Saan yun? Sa Hawaii yun? Ingat po kayo dyan sa mga Yung ano, island. Asa ho, ay maraming Honolulu. Yung sila ano sa Honolulu. Okay. Honolulu. much love and respect from San Diego, California. Thank you always. Yan. Thank you so much po sa Kuwait. Ayan, Mr. Sir Kuwait. Kuwait. 300. Kuwait. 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 Wait. Hindi, yung apelyido niya, Q-U-I-A-O-I-T. Kuwait. Kuwait. Kuwait, yun. Kuwait. Ket. Kuwait. Sabihin niyo na po kung sino yung naka-pronounce ng tama. Ako. Kuwait. Ako po. Sir, ano pangalan ng ulit? Saan ba yun? Sir Ness? Ness po ba? Girl po ba kayo? Kuwait. Kuwait po sa akin. Greta, Kuwait. Next. Alutiit. Kuwait. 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 Sa akin, alutiit. Kuwait. Sa'yo? Kuwait. Kuwait. San Teligaya. Kuwait. Kuwait. Alutin. Kuwait. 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 Ano basa mo dito? Kuwait. Kaya po. Wow, ang ganda naman ng background. Shout out sa Team DFL. Hello po, Sir Kiayot. Ano, magkuha tayo ng kwan? Sa saging tayo? Walang, magsaging lang tayo?
Hello po, Ma'am Jeneline Ay, ito yung Korea nabala na ako from South Korea. Tapos tayo ipinili daw, Korea. Kubra. Kubra. Kubra yun. Hello, Dragon Fruit Lady. I'm your big fan watching your videos every single day. Binitawan Ipukaw ko sa yung tubig. manmat ni Manang Yo. Emeline from Vancouver, Canada. Ipukaw niyo daw. Ano pangalan? Emeline from Canada. Hello, Ma'am Emily! From Vancouver, Canada. Hello po. Ipukaw niyo daw. Yan. Ingat po kayo dyan, ni Sir. Tita Kumpi, ayan. Kumpi, Kumpi. Shout out. Hindi gulo. Kumpay, pag ganon tayo, Ang down eh. dahon na lang. Tayo, plato. Maganda sa dahon. Oo, di na pwede. Saan na yung, ano? Bulok! The Philippine ladies are beautiful and the guys are gorgeous. Yeah. Thank you so much po, Ma'am Cynthia Mateo. Thank you, Ma'am Cynthia. You really God bless appreciate it. po. Kasarap-sarap eh. Ang balik pa natin dito sa Biko, ubos ng taon sa akin. Ay, ano pang isalang niya, kuya? May isalang ka? Ito, krayo ay. Ulan na rin. Hello mga ading and aunties. Umuwi na ba si Manang nyo? Irene, opo, umuwi na po nung Sunday. 1 week lang po kasi yung vacation. Kagaganda naman ng katabi ni Gigi. Ah, mga senior yun, guys. Mga senior kami, guys. Ito yung takip niya? Tiramin ko? Senior na walang ngipin. Shout out mga idol from Jerry Ruming. Ayan, shout out po Sir Jerry. Ayun ba? Kay Juana. Ana si Dayo mga auntie. Kalday nga pinapaitan. Maui nga. Maui is the island that... Oh, Maui. Sabi ko sa'yo eh. Maui Taylor. Parang kay ano yun kay... Greta, I had Moana. my eye on you, Di ba, but Ben, when I ano, found kay out Ben? you had a man, it broke my puso in million pieces. Ayan na ako si Sir Pan. Goodbye! Good morning mga ka-Dragon. Pa-shout out naman po watching from San Francisco, California. Kay Sir Dios Romero Luis. Ayan. Hello po kay Sir Dios Romero. Oh, ito na si Kiawit. Kiawit? Wait. Tama na kasi yung dati. Kiawit. Oo nga, parang dati na-discuss na natin yan. Nakalimutan na. Wait. Tanda niyo na. Kiawit. Kiawit. Wait. Ingat po kayo mga sisters and ang sarap naman po sa bukid ninyo. God bless to all us mga sisters. Ayan. Thank you po Madam Kalaykay Vlog. Ayan. Si Madam Kalaykay Vlog. Yan. Shoutout din po kay kay Sir Renato Aguinaldo from California, Salinas, USA. Ubusin na natin to. Sarap po kape. Si Gigi Plano Kasarna. Taumay kami taumay ate kami man makipalani. Kailan daw Jay? Sabi ni Ma'am Jiwana. Kasi dilgang. 2030 po. Oh my God, 7 years. Hello po sa ating 93 Nasayang. viewers. Wala na yung mga ninang mo, mga bakit na hindi na makalaban. May mga tungkod na. Hindi na sila makapirma sa ano. Hindi mo pa nga ginasagot ulit eh. Kailangan kasal agad. Dapat sagutin mo muna. Ano pa lang, ano hindi. Baka naman ano. Sa status pa lang kay Jay, it's complicated. Nagpatulong na siya sa amin, Jay. Ano ba? Hindi na daw niya gawin along, hindi niya na daw kayang buhay kung wala ka. Sabi niya, oh, gusto, baka kalaan mo daw kasi ginabiro ka lang niya. Mahal ko siya, gusto ko siya, te. Mahal na mahal ko siya, te. Kachat mo siya kagabi? Wow! Ay, Ha? naka-prime time video. Naka-shot, kaya kwan. Oo. Ba't maalam? Hindi, kasi tinanong ko kasi nag-chat na siya. Kasi kadali talagang sinasabi. Sabi niya, oo daw. Nakakwan siya na kayo. Ay, tinanong mo. Siyempre, maglakas ng bunga nga. Palisin mo ng mga dinadyan. Ni Allah. Mas kabal lang kayo dyan eh. Kaya ang hidano.
bag timalon ka dragon. Sarap ng ulam namin, guys. Pakita mo yung ulam natin. Kita na nga, nagugutom na nga sila. Ito ang ating mga ulam for today's vlog. Ito guys yung ating ulam mo. Ayan o. Oh. Kalderetang. Kakambing. Ano ba to? Tapos na yun. Adobong tuyo. Adobo. Kung sa ano, sa Paitan, sa tsaka kaldeng ako. kilawin. Kilawin. Napakasarap niya, guys. Sobra. Shout out kay Kuya Johnny. Johnny. Ay, si Kuya. Kuya Johnny. Ano po ang... Pasali-sali ka eh. Lang yung ano, ng comment. DJ, kakasal ka na. I'm so excited. Ninang daw po kay Ma'am Edith. Wala ka, dumadami ang ninang Ilan at ang ninang ninang mo. mo dyan? Santipasay. Ano ba masinday? Ay, sa ninong muna tayo. Si Kuya Dan. Ping. Si Gayam. Ay, naulaw-ulaw na kita. Pasensya na, guys. Nalaglag po ang aming camera. Ba't ano na? Yan, shout out po watching from Taiwan. Sabi ni Sir Robert Bacanyo. Bacanyo. Ito wala. Bacani? 08. Ba't nag-rotate orientation? Malayo pa ba? Diyan, ang Abra de Ilog. Shout out naman. Diyan, Dito sa gitna na? 3 kay hours. Sir Dennis Montevirgin. Ayan. Tuklo, Mga 3 hours daw. po. 3 hours. Sige. Ito na po ang aming plato. Mga sagot mag-inaw, de. Daw ng sabi. Ganun na siya. Yung ano, baso. Tingnan ko lang may baso ko na. Sige. May ganyan siya. Go. Baliktad mga sisters. Ayan, baliktad na daw yung cellphone mo. Wait lang po kasi na ano eh. Ewan ko baga dito. Manjak mauawatan. Aloha to all Team DFL. Kain tayo mga ka-dragon. Sarap yan. Ano yan Ate Agnes? Adobo sa tinuyuan. Adobo na may patatas, na mayroong carrots. Adobong tuyo yan. Sana yung kalain akong tatag. Ayun o. Mangan tayo gagayam. Kabel namin na. Wow. Wow! Masarap to oh. Ininit ko. Huwag kamayin. Pakibago ko dun. Kamayin din natin. Sinay ko araw. Mangantay man lang. Ay, awan pa. Hello mga ka-DFL, musta po? Pabati naman kami dito sa QC, Manila po. Ay, Manila, sa mga anak ko Kaya pala eh. na sila Jack, Lloyd, J. King, at Joy Queen Loyola. Binili Maganda ng lahat ni pangalan, Kathleen ah. yun. Jack Lloyd, Wala sila ng J. King, and Joy Queen. Iba yung mga pangalan na yun. Pumusa yan. Bango talaga yan. Lagi akong nag-watching ng inyong vlog. TFL. Puro musa. Dito ko ilagay. From Rebecca Loyola. Thank you so much po, Ma'am Rebecca. Hindi mo nga masundan yung kwan, yung pa kaya kay Retira, pag kulag-kulag te. Nag-iimay hindi kalderita ng kambing. Awan kalderita mi boy. Adobo ata, kas lalakar dilita. Ito na boy, 30 pack. Kabang ng kanin ah. Purmusat pala ito. Galing kay Peralta. Ito yung binili ni Kathleen lahat ng anay niya. Yung inner Saan galing yan? Kay Peralta. Hindi, sino nagdala ng bigas? Si Pio. Ewan magamit siya. Kadami niya ng utang kay Kuya Fred. Katulong ba niya, no? Si Pilarta, yung parte niya. Pilarta. Nag-iba na. Ay, meron ako ng plato pa. 1, 2, Paitan, guys. Sino kumakain dyan ng paitan ng kambing? Oh, tara, kain na tayo. Ayan naman na to, i-vlog na to. Ako lang yung asa. Guys, sinong gusto? Isang order. Ayan, so yun guys, bali kakain na kami, mag-bye-bye muna kami. Ayan, abangan niyo po ulit ang aming upload Dalawang tomorrow. mangkok, isa Ayan, dito. thank you so much po. Bye-bye. Bye, bye!
Bye-bye, guys. Bye po. Kain na po tayo.